this video, gagawa tayo ng star bread. Meron akong 4 cups flour, 1 cup cornstarch, 1 cup sugar. Masama-samahin na natin siya. 2 tablespoon baking. 1 teaspoon ano to siya, cinamon. Yung ating teaspoon, 1 teaspoon salt, right. So meron tayong 2.5 cups na milk. So, dandahanin lang natin siya ihalo kasi hindi natin sure kung tama yung ating ingredients dito. Yung ating 5 eggs, medium size. Butter. Hindi nilagyan siya ng butter. Replacement ng cooking oil. Okay na siya. Ilalagay na natin siya sa ating molder. Alright, nalagay na natin siya sa ating molder. Naka-heat na rin yung ating oven ng 180 degrees in 25 minutes. So, isasalang na natin ito, guys. So, abangan natin, guys. Within 25 minutes, maluluto na siya. So, now, we will put butter, cheese doon sa ating recipe. Papatong lang natin. And this is the second batch. Ayan. So, sa tikiman portion, see you on my next video. Thank you so much for watching this my vlog. And don't forget to subscribe and push the button all below para magiging updated kayo sa next home video.